nakita natin ang paggamit ng Tang Lancelot sa MDL at MPL. Pero may napansin ako na kakaiba sa paraan kung paano ginamit ni H2O ang Tang Lancelot upang manalo laban sa Echo. Pero bago yan, bigyan ko muna kayo ng konting context sa draft at focus lang tayo sa match ni Sanford and the rest ng picks ay standards about koponan. Ang trabaho ni Sanford ay target lock si Brody dahil walang hero sa RSG ang kaya mag-handle sa kanya unless sila ay mag-all-in kay Masha, na mas papabor yun sa Echo dahil sa kanilang Atlas Ultimate. Pero dito pumapasok ang tatlong kakaibang bagay na ginawa ni H2O upang labanan ang ganitong game plan ng Echo. At ang number 1 ay pinaramdam ni H2O na may damage yung Lancelot. Yes, hindi siya ganun kasakit tulad ng damage Lancelot kapag tumama yung skills niya sa tank, explain o tank jungler. Pero sa tamang itemization at sa nature ng hero, kahit tank items, ipatama mo sa mga mage or marksman ay ibang usapan na yan. Tignan ang damage na ginawa ng H2 kay Pharsa sa halimbawa na ito. Kahit hindi niya napatay ng ultimate plus second skill, may basic attack tapos damage sa Molten Essence, yung ganyan na bawas kay Pharsa hindi na makasama sa clash. And sa pro scene, yung mga pokes na ganyan ay pwede i-take advantage, which is dito na-isolate at napatay si Sanford. Ito pa, ganoon na naman gagawin ni H2 sa Pharsa. 1/4 lang yung bawas pero sapat na yun para pumasok si Nats at itari patayin si Sanji. Hindi man napatay, pero yung mga ganun na H2, kahit maliit yung bawas pag sa pro scene, yung bawas na yan ay pwede i-convert ng mga teams into pick-off, lord takes, or tower takes. Ang number 2 ay siya yung nagiging roamer. Yes, kahit nandyan si Light, pag yung Franco kasi na mali ng pwesto, patay yan. Kaya si H2O ang namumukhang roamer sa laro na ito ng RSG. Tulad nito, kadalasang nasa Elbush ang roamer for vision. Pero siya nandun, Lancelot. Eto na naman, may vision si Light kay Carl, pero dahil sa position ni H2, may vision siya kay Yawi, Sanji, at Benny. Dahil dito, alam na ng team niya nasa ng kalaban, easy pick-off kay Carl, nadamay pa si Yawi. Taga-check rin siya ng bush. Dito, sino nag-check ng bush? Lancelot. Taga-zone din siya. Sino nag-zone? Lancelot. Dahil sa ginagawa ng H2O, either pick-off ang kalaban or magsasayang sila ng kanilang resources. Dahil dito, na-isolate si Yawi at nasayang ang flicker niya. Siya rin yung haharap sa kalaban. Tingnan nyo. Naset si Yawi. Tamang call yan kasi may kasama siya. Pero, madadodge ni H2. Tapos alam mo ginawa niya? Humarap siya. Humarap siya sa Kaja, Pharsa at Melissa. Zone na naman. Isolate na naman si Yawi. Saan ka nakakita, boss? Lance na yun nag-check ng bush. Nagzo-zone, nag-bait ng skills. Tapos humaharap sa tatlo. Oh my goodness, this guy! Doon papasok yung number 3, which is nagkaroon ng hesitation na patayin yung Lancelot. Hindi natin sigurado kung ano ang naging call ng Echo dito dahil mayroong ultimate si Carl at nandun sina Sanji at Benny, kaya pwedeng pitasin si H2O. Pero bakit nag-hesitate? Feeling ko, alam nila makakatakas si H2 kasi nakaredy si Nats para tulungan si H2 if ever go siya. Nakaredy yan si Nats, ayun o, pumapang fake. Balikan din natin to. May ultimate si Yawi, anda si Sanford, apat sila dyan. Ni isa, walang gumo kay H2, ni isa. Ito pa, apat na naman yan. Apat. Siya humarap, ano nangyari? Nagsipulasan yung mga tao. Di ba? Lancelot na yung tinatakbuhan, nag-hesitate sila patayin si H2. Ayan na naman. Silang nasa harap, Lancelot. Silang nasa likod, Kampi. Trabaho lang talaga ng Lance kung hindi objectives. Poke, i-bait yung skills, tapos bigyan ng dilema yung Echo kung i-go ba nila si H2. Alam kasi nila pang bait lang si H2. Kapag ginaw nila yung Lancelot, makakatakas yan. Opportunity para sa mga kasama niya na ubusin ang Echo. Pinakita ni H2 yung understanding niya sa hero na ito at pinakita niya na hindi lang pang objectives ang Lancelot. May ilan pang mga reasons kaya nanalo RSG. Tulad ng mga hatak ni Light sa Franco, Exort sa Valentina, Nat sa Lapu-Lapu at Eman sa Brody. Gayunpaman, nagagawa ng RSG yon kasi ginagawa ni H2 kung anong role niya sa game na ito. Guluhin lang talaga ang Echo. Feeling ko nagkaroon ng dilema ang Echo kung ano desisyon nila anong gagawin kay H2. Pipitasin ba or hindi? Yung dilema niyan ay sapat upang ma-execute ng RSG ang game plan nila upang makamit ang tagumpay. So aking analysis, ang dami pang dahilan sa pagkapanalo ng RSG. Pero nakita natin paano ginamit ng H2 ang Lancelot to his full potential and kung paano na-maximize ng RSG yun. Next week uli para sa panibagong analysis. Thank you. On my place, let's go.